Ilan sa mga automakers gaya ng Geely, Toyota, GM at Volvo ay gumagamit na ng high-pressure casting machines para mas bumilis ang paggawa nila ng kotse kagaya ng Tesla. Ang tawag sa prosesong ito ay gigacasting. Paano ito gumagana? Ano ang advantage nito at bakit sinasabing maraming quality at flexibility risk ang ganitong proseso sa mga bagong sasakyan? Well, explain ko muna sa inyo kung ano yung gigacasting. Sa mga chassis at body ng sasakyan, marami dyang welded components. Maraming parts na magkakahiwalay na pinagdidikit ng mga car manufacturers para mas tumibay yung foundation at chassis ng mga sasakyan. Ang typical na body ng sasakyan ay merong 60 welded components na pinagdidikit-dikit nila. Sa pamamagitan nitong gigacasting ay naglalagay na lang sila ng tinunaw na aluminum sa isang die casting machine, timomold nila yon at ipepress para makuha yung korte ng isang body ng sasakyan. Sa ganitong paraan, hindi na nila kailangan mag-welding ng maraming components dahil isang molde lang ang gagamitin, pwede na nilang i-mass produce yung body ng isang sasakyan. Sa pamamagitan nitong gigacasting na pioneer ng Tesla at ng supplier nila na IDRA Group. Dahil sa technique na to, napapababa nila ang cost ng manufacturing ng 40% sa mga factory nila. Ini-streamline nito ang production, ginagawa itong efficient para mapadali ang trabaho, kahit yung trabaho ng mga robot sa factory nila napapadali din. Merong advantage at disadvantage sa ganitong manufacturing system. Dito tayo sa advantages. Una, tinatanggal nito ang almost 800 weld points. Ang ibig sabihin niyan, hindi mo na kailangan ng maraming welders para i-weld yung body at chassis ng sasakyan. Pangalawa, tinatanggal din nito ang mga errors at defect sa production line. Kung merong mga nagkakamali na mga welders, kung merong pagkakamali sa assembly line, tinatanggal na nito completely. At isa pang advantage, dahil aluminum die cast ito, aluminum casted, mas magaan dahil sa chassis niya na aluminum na. Pinapatibay din nito ang overall structure ng isang sasakyan at ini-improve ang overall riding experience. At mamaya alamin natin yung mga disadvantages din nito. Pero ikwento ko muna to dahil naging interested ako sa topic na to dahil dito sa engine na to. So way back sa history, merong ginawa ang Ford na kauna-unahang V8 engine sa manufacturing line nila. Tinaguruan na tong breakthrough sa manufacturing technology noong 1932 dahil ginawa rin nila yung parehong method ng casting. Pero nung time na yon, sa engine pa lang, sa V8 engine. Isang engine block sa isang hulmahan. Yun yung technology na ginawa ng Ford Motor Company. Ang nangyari, bumaba ang manufacturing cost ng Ford at nakagawa sila ng mas mabilis, mas efficient at mas maraming engine noong mga panahon na yon na hindi pa nangyari sa history ng manufacturing ng lahat ng kotse. Hindi na naman ito bago yung mga metal at plastic die casting. Ginagawa na yan sa mga factories at sa manufacturing. Pero yung application nito sa malalaking SUV, sa malalaking aluminum underbody ay isang breakthrough technology sa panahon natin ngayon. So ngayon, kinukuha na nila yung technology ng Tesla at ginagamit na nila sa sarili nilang mga factory. For example, itong Volvo cars na majority owned ng Geely ay na-apply na rin nila itong gigacasting sa mga SUV nila at ginagamit na rin nila ito sa mga next generation na electric vehicles. At yung Toyota, kino-consider na rin itong technology na to, itong mega casting para sa kanilang manufacturing process. Okay, dito naman tayo sa disadvantages nitong gigacasting. Sinasabi nila na meron din itong risk at ang isang risk nga nito ay ang repairability issue. So kapag kinast mo ang isang body ng sasakyan, wala yung maraming welding points, wala ring maraming bolts at nuts, wala ring masyadong screw para mapalitan mo yung front at back ng isang chassis. So hindi mo siya mare-repair ng piece by piece dahil isang bloke siya ng metal. Sinasabing dahil dito, sobrang hirap niyang i-repair kung ma-damage siya sa isang car accident. Kung mabali man yung fender o kung mabali man yung front bumper nito. At kung mangyari na magkabanggaan, sobrang laki rin ng cost ng repair. Yun ang sinasabi nila mga issue nitong gigacasting. Pero para sa akin, hindi naman ito issue. At smart move pa nga para sa mga brands dahil yung mga collision repairs, hindi naman yan nangyayari hanggat hindi nababangga ang sasakyan. At ang chances na babangga ang sasakyan at ma-repair ng kasa ay sobrang dalang lang o sobrang bihira lang. Less gastos sa manufacturing at less gastos sa repair. Plus nakagawa pa sila ng matitibay na sasakyan. Win-win overall. Sa tingin ko, ang technology na ito ay sobrang relevant at importante sa atin dahil ginagawa nitong mas affordable ang mga EV o electric vehicles at hybrids ngayon. Dahil dominated na ng China ang supplies ng ilang automotive manufacturing arms, maaasahan natin na mas lalo pang magiging abot kaya ang mga sasakyan sa future. Please share this video kung nagustuhan nyo at comment nyo naman below yung feedback nyo. Maraming salamat sa panonood.